Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kapuluan, it's already 10:19 p.m. Kasama nyo pa rin po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama rin po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. This is Sam's Secret File. May sumulat sa atin. At yung sumulat sa atin, hindi yung mismong nilalaman ng secret file natin. Hindi tungkol sa kanya mismo yung Kwento. Kakalungkot, no? Bigat, mabigat. Bigat nitong secret file na to. Ang dami tumatakbo sa isip ko, dude. At isa na rito yung participation ng pamilya sa dalahin ng isang kaanak nila. Totoo. Ano yung pwede mong masabi para makapagpagaan ng loob ng isang taong ang gusto lang naman ay pagtanggap? Yes. Tanong muna ang bibitawan ko, partner. Ano? Sino ba una dapat umiintindi? Yung pamilya o yung mga taong nasa labas ng tahanan? Ang nangyayari kasi, dude, mas unang umiintindi yung mga taong nasa labas ng tahanan. Kaya hindi mo din masisisi yung ibang mga tao, especially our friends na parte ng LGBTIQ+ community, na mas madami silang oras sa labas kaysa sa loob ng tahanan nila. Yes. Dahil sa loob ng tahanan nila, para silang preso. Tama. Para silang nasa kulungan. Tama. Hindi sila malaya. Bawat kibot, merong sagot. Yung tatay, yung nanay, yung kapatid, hindi mo nararamdamang Tanggap ka. And you are at home. Yes. Dapat at home ka eh. Tama. Pero parang nakikibahay ka sa iba. Tama. Yun yung dapat natin unang pinag-uusapan, partner. Na walang ibang unang dapat umintindi sa mga katulad nila, sa nararamdaman nila, sa kanilang pagkatao, kundi ang nanay, tatay, o sa madaling salita, yung pamilya. Pero ang nangyayari kasi, partner, imbis na yung mga taong unang umintindi sa kanya, yung pa yung mga unang taong sarado ang isipan. Nakakalungkot na maraming ganitong storya, maraming katulad na parte ng LGBTQA+, na hindi nila ma-out yung sarili nila dahil hindi sila tanggap ng tatay nila. Hindi sila tanggap ng nanay nila. Kailan ba ninyo matatanggap yung sarili nyong kadugo na yun yung gusto nilang orientation or sexual orientation or sabihin nating sexual preference? Kailan ba matatanggap ng kapamilya mo na yun ay desisyon mo sa buhay? Na dun ka masaya? Kailangan ba may mangyari pang sakuna? Kailangan ba humantong pa sa pagkitil ng sarili mong buhay para ma-realize nilang sana hinayaan na lang pala kita? Tsaka partner, hindi nila kasalanan na ganun yung naramdaman nila. Ganun yung pagkatao nila. Kasi totoo naman pag pinanganak sila, oo, lalaki sila, pero yung puso kasi ang hirap turuan. Yung mismong pagkatao natin ang hirap turuan. Lumalabas at lumalabas ng kusa yun. Kung paano ka hinulma. Tsaka kung paano yung nararamdaman mo. Kasi maraming lumalaban sa emosyon nila na, ay hindi, pipilitin ko maging lalaki ako. Pero alam naman ng puso at isip niya na gay siya. Ang hirap nyon, marami akong kakilalang ganun. Pagkapanganak mo pa lang ba, alam mo na agad yung sexual orientation mo? Yung iba hindi. Yung iba, ang siyempre unang nakakakita yung magulang Mm. na
nakikita nila yung action mo. Nakikita nila yung ano yung mga hilig mo. Mhm. Kulay, di ba? Yung mga ginagawa mo. Mhm. Pero habang tumatanda ka kasi nalalaman mo nakikilala mo yung pagkatao mo Mhm. So doon mo ma-figure out na, may something wrong sa akin. Hindi naman mali yun Mhm. Hindi mali yun. Kasi, yun ang nararamdaman mo Mhm. Pilitin mo man magpakalalaki kung gay ka talaga. Pilitin mo man magpakababae kung tomboy ka talaga Mhm. Ang hirap. Mahirap talaga. Kaya nga ang tanong ko kanina, sino ba may kasalanan? Yung taong nakaramdam na ganun yung kalagayan nila? O yung taong mapanghusga sa kalagayan nila? Di ba? Hindi natin dapat silang husgahan or kagalitan Mhm. dahil hindi nila ginusto. Yeah. Ang sakit nung ang sakit kasi talaga nung mga nagaganap na ganito no, sa buhay ng isang parte ng LGBTIQ+ community. Isang miyembro ng komunidad na iyon. Na para bang tinuturing ka na may sakit. O para bang hindi ka normal. Yes. Na para bang abnormal ka. Yes. Na para bang hindi ka tao. Ano ba naman yung, hindi kayo agree dun sa desisyon niya na bading siya, na yun yung sexual orientation niya at ang sexual preference niya ay pumatol din sa kapwa niya bading. Mhm. Hindi kayo umagree. Pero ano ba naman yung respeto? Ano ba naman yung pagmamahal na pwede nyo ibigay dun sa tao? Na imbes na sabihan ng itatakwil kita, o ako mismo ang gagawa ng paraan para maghiwalay kayo, o baka nagayuma ka. Diba? May ganun pang mga tanong yung tatay Ano ba naman yung mahal mo ba talaga? Yung ganun. Yes. Ano ba naman yung magpairalin mo yung pagmamahal mo at yung pagrespeto mo dun sa desisyon ng anak mo? Kaya, ngayon, yung kapamilya ng ating secret file sender, feeling ko in pain na in pain. At feeling ko hindi sila mapapatulog nung mga nangyari. Unless, palagay talaga nila at feeling nila na yung desisyon ng anak nila ay sobrang maling-mali at tamang-tama pa rin sila. Alam mo, dude, isa sa mga kasalanan talaga ng mga tao sa panahon ngayon yung religious pride. Sorry pero yung mga ma-pride pagdating sa faith nila. Religyoso tayo. Religyoso po kami Alam natin yan. Yes. Grabe. Yes. Don't get me wrong Yes, And tama. sa lahat ng mga kabisyo natin out there, don't get me wrong. I am faithful. Religyoso tayo. Yes. Nagdadasal tayo kay Lord. Meron po kaming kinikilalang Tama. Panginoon. We love Jesus Christ. Pero binubuksan din natin yung usapan na ganito. Ito yung realidad Oo. Minsan, lalamunin ka nung pride mo and ego mo dahil alam mo yung tama Yes. Yung parang, ito kasi yung nakalagay sa ganito, ito yung nakalagay. Tama kasi ako, pagpipilitan mo. To the point na, ini-exclude mo na yung taong dapat sana'y minamahal mo at nire-respeto mo. Yung emosyon niya hindi mo na pinapakinggan. Totoo, kasi ito yung ini-instill mo. Ito Yes. dapat Galing. we welcome all people. Diba yun ang totoong faith Yun yung totoong pagmamahal Galing. Yun yung mula kay Lord Yung hindi ka mag-exclude ng tao just because of your faith. Yes. Agree. Allow them to know what's right and wrong. Kung sakaling masaktan siya dun sa desisyon niya at kung sakaling feeling mo mali yung talagang desisyon niya, just let him be. Just let her be. Huwag ka nang mag-comment, pagdasal mo siya. Tama. Kasi it will make or break the person. And what happened to Sam? It broke him, diba? And Dustin, it broke him. Tama. Religious pride, di natin nakikita yun masyado
Kasi we are so full of ourselves. Kapag tingin kasi natin na alam natin ito yung tama na nabasa natin, ito yung ginagawa natin, tingin natin dapat manindigan na tayo doon. Minsan hindi din eh. Kasi minsan yung panghuhusga mo sa ibang tao, yung mga question mo sa ibang tao ay pwede makaapekto sa kanya yon. Sa pinaglalaban mong faith mo. Sa pinaglalaban mong aral mo. Ang tanong, maka-Diyos ka pa rin ba kung manghuhusga ka ng tao? Hanggang na naman ang tanong mo na yun, dude. Sige nga, di ba? Kung husgahan mo yung tao at pipilit mo sa kanya yung aral na meron ka, yung Diyos nga nagbigay ng free will sa atin, ikaw pa. Na hindi mo kakayaan na bigyan ng pagkakataon yung tao na yun. Tsaka, duda, kahit sabihin natin na hindi to religious kind of decision. Yes. Okay, etong sexual thing na to, hindi to, ilayo natin siya sa Labas reliyon. naman. Oo, iba din to. Lipunan. Society. Pag-usapan natin. Palagay mo ba makatao ka kung sakaling sabihan mo ng ganun yung sarili mong kadugo? Tama. Palagay mo ikinabuti ng pagkatao mo yan? Palagay mo yan ay kinaambag mo sa lipunan bilang isang mabuting mamamayan Pilipino? Tama. Hindi rin naman, di ba? Ano ba yung i-embrace mo ng respeto, pagmamahal? Yung sarili mong anak. Kaya, sana mas mangibabaw yung mga bagay na yun kesa doon sa panghusga, kesa sa pride, kesa sa ego, kesa sa takot na mahusgahan ng ibang tao. Tama. May ganun eh, pamilya natin, protektahan natin to. Dapat ganito lang tayo, di ba? Yung parang, ang lipunan kasi, nagbigay ng standards yan eh. Yes. Di ba? Parang, ang society may standards po na dapat ganito lang yung nasa tahanan, may nanay, may tatay, may mga anak, dapat dalawa lang gender, lalaki, babae. Yan. Okay, sige, mulat tayo dyan. Pero paano nga kung hindi yun yung pinipili ng anak mo at meron pa siyang ibang gustong tahakin sa buhay? So magpapadikta na lang tayo sa kung anong sinasabi ng lipunan? Na kahit anong gawin mo, may masasabi? Oo. Mahihiya ka na lang kasi may masasabi yung lipunan sa pamilya ninyo. Bakit sila ba nagpapakain sa inyo? Tama. Kung may uunahin kayo na pakinggan at unawain, hindi ito ang lipunan, kundi yung kamag-anak, kapamilya, kadugo ninyo. Para maiwasan natin yung mga ganito. Tama. Pero dude, nothing against the fam. Yung tari nung nothing against the fam. Grabe yun. Meron lang ako din gustong i-out mula sa utak ko. Taray no, may ganun eh. Na parang kanina pa to sumisigaw dun sa sa utak ko eh. Na hindi rin naman fully kasalanan ng mga kapamilya ni na Sam and Dustin na sila lang yung punot dulo ng ng kung bakit kinitil nila yung sarili nila. Pero malaking factor nila. Yes. Sabihin na natin na oo, naging factor sila, pero hindi natin 100% dapat isisi sa kanila. Bakit? Kasi may participation lang sila doon sa mismong decision making ng ating nina Sam and Dustin. No one is responsible for their own actions but oneself. Sarili mo lang ang may karapatan or sabihin na natin ikaw lang ang responsable sa sarili mong desisyon. Kung ano ang napag-aktuhan mo, meaning yan din ay galing sa sarili mo. Pwedeng maging factor yung ibang tao, pero at the end of the day, no one is responsible for your own actions but yourself. Doon ako naman naniniwala. May factor malaki yung pamilya niya. Pero at the end of the day, kung nasa hustong gulang ka, 18 years old and above, you are capable of thinking things through, ikaw pa rin ang may hawak. Sa akin naman, tingin ko kung inintindi ng magulang ngayon, na bago yung storya. Yeah, definitely. Kasi ako naniniwala ako na, oo, nasa atin ang huling baraha sa pagdidesisyon natin sa sarili.
Pero hindi kasi natin maiisip yung mga bagay na masasama o pwedeng maka-push sa atin para mas manaig yung nararamdaman mo na yun, nagawan mo ng masama yung sarili mo. Kung may mga taong bukas sa'yo at handang umintindi at yumakap sa'yo. Minsan kasi ang hirap na nagiging last option natin na i-end na lang yung buhay natin kapag wala ng tao nakikinig sa atin. Ang laking niyan ang pakikinig. Kahit hindi ka nga minsan mag-advise 'di ba? Ikaw, sa'yo nang galing yan. We listen and we don't judge, 'di ba? Actually, ito talaga yung programa na yon, dude. Yes. Ito yung safe haven ng mga kabisyo natin na gustong mag-share ng kanilang bigat ng nararamdaman. Yes. 'Di ba? Na may makikinig lang sa alam mo sa sarili mo na yung nakikinig na yun, naiintindihan ka ng buong buo. Kaya para sa akin, hindi ko rin masisisi itong bata na nagdesisyon para sa sarili niya. Sa akin naman, dude, dapat yung pamilya naging bukas sila doon. Bilang isang magulang, bilang isang mga kapatid. Kasi kaya nila mapigilan yun. Hindi ako sigurado sa kung kaya nilang mapigilan Pero kaya nilang maipadama na hindi siya nag-iisa. Yun lang. And by the way, dude, meron tayong mental health expert na mag-share ngayong gabing ito through a voice message. Siya ay si Sir Jeff T. Senolos. Pakinggan natin. Siya ay parte ng ating HR and HR department. Oh, nakikinig nga siya. Nakikinig pala siya. Nagkukwento siya. And marami siyang degree pagdating sa psychology. Sa akin, 3rd degree. Na Burn. Ayan, pakinggan natin ang kanyang voice message. Napaka-sensitibo ng kwento ni Sam at hindi ito basta-basta maikakahon sa iisang dahilan lang. Maraming layers yung nangyari, yung pagngyayaring ito, pwedeng pagmamahal, pagkawala, guilt, and yung pakiramdam na mag-isa ka sa laban. May kanya-kanya tayong paniniwala pagdating sa relasyon at hindi lahat ito magkakapareho. Pero alam mo, sa gitna ng pagkakaiba na yun, merong isang bagay na hindi dapat mawala sa atin, especially sa mga kapamilya. It is yung pagmamahal at malasakit natin sa tao. Dahil sa dulo, hindi lang ito kwento ng pag-ibig or tungkol sa pag-ibig, pero ang kwento na ito ay kwento ng isang tao na umabot sa punto na hindi na niya kinaya ang bigat na nararamdaman niya. Kaya siguro, ang paalala sa atin dito ay hindi lang kamustahin natin ang mga mahal natin sa buhay. Pero siguraduhin din natin na nararamdaman nilang may ligtas silang lugar, safe space, na merong handang makinig sa kanila, na hindi agad sila huhusgahan at mananatili kahit mahirap intindihin ang sitwasyon. Hindi man natin maintindihan ng lahat, pero pwede tayong maging dahilan kung bakit may isang taong pipiliing lumaban pa imbis na sumuko. Wow, very well said from Mr. Jeff T. Senolos from Ganda. our HR department. Galing. Oo, HR professional educator, growth advocate, and a mental health expert na rin natin. Oh. Sir, dapat lagi ganyan kapag mga ganito usapan Isang PM lang natin dyan, Ganda, nagre-reply diba? agad. Ganda no? Kapag may pangatlong boses Oo na pwedeng manindigan din, di ba? Oo. Tsaka ito yung mga may background talaga Yes, pagdating sa knowledgeable ganitong siya talaga, klaseng yes. usapin. Kasi ano ba namang alam natin pagdating sa Yes. ganito, no? Pero ang atin lang naman, Base more of sa- practical, di ba, thoughts natin, Yeah. ideas, knowledge natin, dito lang natin ina-apply. Pero yun nga, katulad ng sabi ni Sir Jeff D,
Ang pinapairal talaga dapat dito is malasakit at pagmamahal. Diba? Yung talaga eh. Mm. Kami na, binder dad that. Kala ko, binder bondat. Hindi, marami na ako kakilala na naging suicidal talaga sila. And minsan kailangan na kanila na hindi mo sila maiintindihan na pag binigay ko ba yung pabor na to, maililigtas ko siya. Pero, oo Feeling mo? Oo. Nangyari na sa akin. Hindi ako yung suicidal May mga tao tayong lumapit sa atin na binigyan natin ng tulong at naramdaman nila yon. And kung natulungan na natin sila, naayos nila yung buhay nila, nakita mo kung paano nila pahalagahan eh. Kaya nga, kapag iniisip ko, partner na, paano kung di yata natulungan yon? Hindi natin pinakinggan. Hindi natin binagbuksan. Meron pa kaya siya? Buhay pa kaya siya? Dito papasok yung ginagamit talaga ni Lord, yung mga tao bilang instrumento para mas maidama niya yung pagmamahal niya dito sa mga taong mas nangangailangan na maramdaman yung pagmamahal niya. Yes. So God uses us as instruments para tapikin o kaya hilahin yung taong nag-iisip na kitilin yung buhay niya. Na, ako yung pinadala ni Lord para, alam mo yun, para matulungan ka. Yes. Kasi minsan nakala natin hindi siya nakikinig, pero nakikinig talaga siya. At pinaparamdam niya through these people that you are not alone. You are not alone. Di ka nag-iisa. Tama. May kasama ka. Ayan. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kumanta na, no? Anyway, kabisyo, sama-sama tayo na mapakinggan at sariwain ang mga kung ano-anong sikreto ng ating mga kabisyo. Send ka lang ng secret file mo sa raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik ni Titan Jello para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. Para nag-iisang Basta Princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Sam's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!